Ito, matagal ko ng kwanto eh. Hello po! Matagal ko ng kwanto. Ano dyan? Mga tungkay? Balikan niyo mo po! Sige! Ginulang ta! 1, 2, 3! Yan! Ito yung babaan! Wapo ni Kuya Bakan. Yan na. Badilag mo! Badilag mo ba na idol na? Ano pisay? Idol ko mo lang natin ko. Kamarin mo ba? Nice. Halika dito ah. Halika dito. Asan yung cellphone mo? Nanonood ka? Asan ang cellphone mo? Ibig sabihin, bigang. Bigang mo lang ha? Bigang mo lang. Nadadag ka lahat ng maday. Takal niya agad patay. Yawag mo siya, bigang, patay. Adi manay. Bigang mo lang. Mugang Ay! Nakalag ng mga tao ni Parang nadali na kita. Nagbatik. Bakit di mo siya sinasabi? Andiyan pala. Si ano wala? Si Franz. Wala po, may video kahit saan. May video. Dali ka na dito. Dali. Xavier. Ito, matagal ko ng kwanto eh. Hello po. Matagal ko ng kwanto. Suot mo, pwede mo nang isuot para makita namin. Suot mo na yung ano, yung santo. Si Melvin dati sayang. Last year kami, Sir Juan, pag kami naplatan kayo ng sumadig na tulog. E di ba nag-wish New Year, kaya't na talaga nga ko ah. Okay, damdam ako mag-video kami. Wait ka pa rin, nakalala. Yeah, picture kayo. Lata, libre. Hindi ko apay. Sige, sino plata kami lang alag? Yan! Bakit ba? Ni Miss Ray. Picture kayo. Araw, ang sayo pa. Yeah, dito ka pagkat. Suot ng timano, no? Araw, nasa pala. Sa tabi ni ano ba? Binyag si mama mo. Umaga, tanghali, hapon, sigaw. Siyempre, idolo ka mo. Nagbagay na ni yung ID ko ano na eh. Oy, talaga. Baka makabulan na mga matikay natin bago lang. Bagayon! Bagayon!
Yan. Wakas na pangarap na. Parang may sipona. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Meron din nanonood sa inyo. Dito ka lang, oh! Papalit-rato ko lang siya, eh! Naman! Ayan ka! Oo, Dalawa kayo ni Kuya Ramram. Sino bang paborito yung kanya tangaduwa? Tangaduwa! Sabi na! Hindi na kompleto, eh! Ano ba ila? Ay, unipak mo kayo. Wala kayo doon. So katamkan mo ata ba ito? Palitan mo ito. Isa naman. Ah, palitan mo naman. Kamay natin. Yan. Ang dami pala ng dami. Kinitapang na. Doon na din itatag na. Ma-discover na ko! Omo, game na! Ako, hindi nakalay pa aming ligit yung cellphone. Ito nyo na yung palaing niya talaga. Adi ka dami. Ano ba yung pangarap na? Pangarap na, no? Ah, dali. Natupad na rin. Mati ang madamdama kumakama pag kami dyan. Hindi ka nung Victoria dagang kikita. Open na ako na. Wala tayong sasakyan ko na. Hindi ka kumapinandat ako liglag. Nakita lang natin ni Sopas. Tingkay sa ata natasalaw. Pero Adol, Nakatisago. alam mo yung cellphone na. Nangyayapod siya pa din ang European. Di ka sa aming nga program o dyan, cellphone na. Mali na ka malipatan ba? Lalo na dabarong kuam. Low! Lalo adi, nagpulupet na nagwalo na. May bago na naman. Oh. Adi, nagkwadat eh, makulong pisa ba? Kaya parking way by siha. Adi ko yan po. Adi ko yan po, Adi. Adi natin bulbulan na. Adi Wala tayo pa ko na ba? Yeah. Maray. Maray na. Yan na tartarakan ni Bak ng drive. Parehas na. Nagugwapo ka. Nasa nagsarakan tayo mo ng idola. Sino mas gwapo? May din nagpapicture na. Parang gusto namin hiramin na. Baka naman. Parang gusto namin hiramin yung mga damit na yan ah. Oh, meron na naman ah. Ano sasabihin mo? Oh, ano sasabihin mo ay? Ano sasabihin mo ay? Tago mo yan, kukunin ni Papa mo. Opo yo, ano sasabihin mo kay Mitreng? Thank you pa na, kay Master.
Payin pa yan, pasalamat niyo. Sige na, nag-aantay siya, oh. Sige na. Magpatingin na tayo. Picture, picture. Picture. Asan yung ano? Yali ka dito. Pray muna tayo na. Lord, sa mga oras po na ito, hinihiling po namin ang lisensya. Bless po po ang mga pagkain na kakain ngayon sa pagkainan sa kaarawan po ng aming pamangkin na si Sir. Ikaw na nga amang bigay ng kapakaran sa amin. At ingatan mo po at nagpapasalamat po kami sa pagbibigay po ng paanyaya ng aming mga bisita ngayon. Pagbabayan mo po sila at sana po mas lalo pa po sila maraming matulungan ng mga kabalang. Ang lahat po ng itinataas namin sa pangalan ng Jesus. Amen. Oo nga, sabi niya kung kahit sopas lang daw, basta dumating daw si Baak tsaka si Angel. Tanong niyo, asan yung manok niya na alaga niya na nilalaan niya sa inyo? Kahit daw manok lang kakatayin niya. Dapat ibigay mo na yung manok mo para ibigay mo sa kanila. Yun nga lang daw papakain niya, sabi niya kung kasi sabi ni mami niya walang pera. Kay Sangin. Ara, kunwari sinjamon ta, puyo Kunwari na kasing din niya. Wala, may bigaon pa doon. Mag-wish ka na ba lang? katapan. Anong wish mo? Matupad na eh. Wala ka nang i-wish. Next year na. Nakalipat magaling ka tayo. Mag-wish ka daw na. Blow mo na. Blow mo na. Sige, blow mas ikon. Blow mo na. Okay na. Kain na kaya kami sa nakagawad kami sa mga pagkakas. Duriyag ko na lang. Kaya, magsandok ka na para sa ice cream. Ayain mo na sinong una mong ayain? Si Mitrek? Siyempre, si Mitrek yung una mong ayain. O, sinong una mong ayain? Si Crush o si Idol? Ay, syempre si Mitrek kasi siya una ka. Idol niya. Halika na ka mo. Hindi ko man ito. Ang lawa mo.